rice, 1 cup of red rice, tsaka ang ating ulam na ginisang sayote sa century tuna. Kita nyo naman guys, half cook lang siya. Mas masarap at mas healthy pag half cook. Ang sarap. Tamang-tama ang kanyang alat at saktong-sakto yung pagkaluto ng gulay. Ang init. Pero ang sarap. Thank you for watching.